minention ni Senator Kiko Pangilinan yung article na sinulat ko last year na yung why LP needs to assassinate Rodrigo Duterte. Hindi ko sinasabi noon na i-assassinate nga talaga ng LP si Duterte. Pero, sinasabi ko noon, kailangan nilang i-assassinate. Alright? Ngayon, syempre, yung assassination kasi masyadong drastic yun. Masyadong drastic na plano yun and with very unpredictable results. Alright? So, ang tanong dito, meron na bang mga conditions na meron na bang mga bagong discoveries, bagong mga developments na magne-necessitate ng assassination ni Pangulong Duterte? Alright? So, ang tanong mga friends, ganito. So far, since sinulat ko yung article na yun months ago, many months ago, ano na yung mga developments? Una, nawala na si Andy Bautista. Pangalawa, nagnanaka-naka na si Trillanes. Pangatlo, si Chief Justice Lourdes Sereno, nasa malamang din na ma-impeach ng lower house. Tapos, pang-apat, si Vice President Leni Robredo, while not in any risk of being removed from office via impeachment, ay nagsasuffer pa rin ng very low popularity ratings. In short, pag mababa yung popularity ratings mo at ng mga kasamang pinakamatataas na leader ng LP, mapaka-unlikely na maka-rest, W-R-E-S-T. Napaka-malabo na makanakaw ka ng kapangyarihan mula sa by constitutional means. At dahil nga baba rin ng popularity, malabo yung makakuha ka ng people power option. Kasi mga friends, di ba nagtry na sila niyan, yung mga people power na yan. Nagtry na sila niyan nung November, several months before. Ang dami na hindi naman nangyayari. So hindi magkakaroon ng people power. So with that said, dalawa lang so okay, ganito ha. Number one, mahirap yung constitutional means kasi kontrolado ni Duterte ang lower house. And historically, ang mga midterm elections, puro mga administration senators yung mga nananalo. So we can expect a majority administration dominated Senate by 2019. Bukod kontrolado na Duterte executive, kontrolado pa niya yung legislative. Tapos bukod ron, by end of 2019, 10 justices na ang nag-resign dahil nag-reach na sila by then ng mandatory retirement age of 70. In short, 10 sa mga justices yung magsa-70 before 2019 ends. So that means magkakaroon ng at least 10 Duterte appointees by 2019. So, by end of 2019, it's very, very likely that Duterte will be controlling the executive, legislative, and judiciary branch. Right? Kung ikaw ang political opposition, papayag ka ba nun? Hindi. Pero despite that, I think the Liberal Party still has two options. Number one, they could wait it out. In short, they have two options. Una, they could either, di ba napapansin nyo, pag pagod ako, kalmado. Kaya po ako kalmado sa Senado kasi pagod po ako noon. Ngayon po pagod ako kaya wala po akong energy. Alright. So, ang tanong dito mga friends, wait lang. Ang tanong rito mga friends, ano yung mga options ng LP? Ang first option is intayin na mag-step down si Duterte in 2022. Basically, wait it out. Which is, just the right thing to do in case wala kang constitutional means to gain some power. Kasi di ba, syempre, pag opposition ka, gusto mo, may say ka man lang sa Senado o may say ka sa Kongreso, kaya lang wala na nga by end of 2019. Dahil nga magiging administration dominated lahat. Or gusto mo naman, may power ka man lang sa Supreme Court.
Pero mawawala din dahil nga by end of 2019, which is approximately 2 years from now lang, dominated ng Duterte dominated ng Duterte appointees ang Supreme Court. Alright? So, let me just check. Kasi may article ako dati, ang title, Supreme Court Math. Thinking Pinoy, Supreme Court Math. Na nilista ko doon yung mga justices in order na pagtalsik nila o pag-resign nila. Hold on. Ito yung listahan eh. So, di ba nag-retire na si Justice Jose Perez noong December 14, 2016. Nag-resign na rin si Brio noong December 29. Si Bienvenido Reyes nag-retire na rin noong July 6, 2017. Nag-retire na rin si Jose Mendoza noong August 13, itong taon lang. Si Teresita de Castro magre-retire next year, October 8. So, 6 na yung ma-appoint ni Duterte by end of 2018. Ngayon, kung gusto natin ng majority, which is 8, maghihintay tayo hanggang September 26, 2019 kung saan magre-retire din si Justice Del Castillo at saka si Justice Hardeleza. Ngayon si Del Castillo, parang alam ko kakampi ni Duterte yun eh. So okay lang. Ang bottom line po, by end of 2019, Duterte dominated na po ang Supreme Court. Right? So ngayon, heto na. Dalawa nga again yung options ng LP. Dalawa yung options. Number 1, wait for Duterte to step down in 2022. Or number 2, ay kill him right away. Alright? So ngayon, ito na. If you can remember, 2 days ago, pag gumaganon yung camera, putangin ang camera ng S8 ire. Dali nga lang, ayusin ko lang, kukuskusin ko lang ng konti. O yan. So, kasi ako pag pinatitignan ko yung mukha ko sa camera, nahihilo ko eh, putangin lang yan. Dali nga lang, yosin lang ako isa. Alright, so balik tayo sa pinag-uusapan natin mga friendships. So ang tanong dito, what will force LP? Ang weird talaga niya nag-auto-focus na mag-isa. What will force LP to assassinate Duterte? Kasi di ba dalawa ang choices? Number 1, wait for Duterte's term to expire. Number 2, kill him, assassinate. Ang tanong lang ay when. Eto na, 2 days ago, kung matatandaan ninyo, meron akong nakuha na source na nagsasabi, hindi ko po sabihin kung sino yung source, pero very well placed po yung source. Kasi medyo involved sila doon sa electoral protest case. Nalik po doon na nung pong dinecrypt yung mga SD cards, yung mga memory cards ng PCOS machines para sa Camarines Sur yata yun, or Camarines, parang sa dalawa, Camarines Sur o Camarines Norte, lumitaw po na panalo doon si Bongbong Marcos. If I remember correctly, doon sa Camarines, naka 800,000 votes si Leni Robredo, samantalang 30,000 votes lang si Bongbong. So, sobrang laki ng disparity. So, ang tanong dito, bakit? Baka nagkadayan. Sabi na nga nung source ko, nung dinecrypt yung SD cards, lumitaw na lamang si Bongbong, medyo bumaligtad yung totals. That is, kung magiging official na recount ng Camarines pa lang, Vice President na si Bongbong. Ganyan. Ngayon, ang problema, kung umusad yung recount ng ballots, it can end in as early as end of January next 2018, or even February or March, basta first quarter 2018.
It may end there. So, ano ba to? Sabi ni Jean Paul, si Joseph de Mesa yata yung source. Hindi po actually sobrang reliable ng source. Hindi ko lang pwede sabihin kung sino kasi magagalit siya sa akin at masusunog siya. Pero, ganoon talaga. Tiisin nyo na lang yung camera, arte-arte nyo. Alauna na madaling araw, gusto nyo pang aralin kung paano ko tanggalin, gusto nyo pang i-figure out ko kung paano tanggalin yung autofocus. Ang arte-arte ninyo, dapat kayo tumingin sa picture, makinig na lang kayo sa audio. Tulit? Alright. Okay, anyway. Makinig muna kayo, dami yung comment, mamaya na. Alright, so ganito. Nasa malamang na, putangin ng autofocus yan. Naasar na talaga ako dali. Alright. So, saan na ba ako? Ayun. What will necessitate ang early assassination? Okay? Mananalo na si Bongbong. Pag naupo si Bongbong, ano pa sa'yo na itapol mo si Duterte? Di ba nga? General na natin, parang consensus natin, mapa-Bongbong man, mapa-Cayetano, o mapa-ano pa vice president mo. Pag naupo si Bongbong, tapos ang debate. Dahil nga, hindi nila masisikmura ang President Marcos. Mas masisikmura nila ang President Duterte. And given that setup, with the President Duterte and the Vice President Bongbong Marcos, wala nang point na ipabagsakin pa si Duterte. Dahil ayun na si Marcos, putangin na, pag binagsak mo yun, ito si Marcos na yung nakaupo. In short, I think, maa-assassinate, may posibilidad, kung hindi ko magkakamali ang Malacanang, may posibilidad na ma-assassinate si Duterte sa first quarter of next year. Right? Or it's also possible na mapatay siya or magkaroon ng assassination attempts sa second quarter of 2018. Bakit second quarter? Kasi po kung mapapansin niyo ang mga successful po na people power revolutions ay nangyayari tuwing first quarter ng taon. Di ba parehong February yon? Parehong January, February. So, since massively unpopular yung LP, they would prefer to assassinate Duterte sometime in, say, April or May, kung kailan sobrang init, na hindi tayo makakapag-people power kasi nga mahi-heat stroke tayong lahat. Ganun kasimple. Unless nila magdala kayo ng portable na aircon. Ngayon, given that, kasi maupo na nga si diba? Hindi ibig sabihin din nun na LP yung papatay. Gets nyo? Dalawa posibilidad. Either one, LP, na obvious na choice, LP ang papatay. Or militar. Bakit militar? Obviously yung LP diba? So di na natin masyadong i-eksenahan yun muna. Eksena muna tayo sa militar. Bakit militar? There may be dalaway posibilidad sa militar. Una, there may be some factions sa AFP na loyal pa sa LP. And they could do that. As far as I know, meron pang isang Aquino loyalist na nasa National Security Council. So, he can orchestrate it. Or, number two, pwede rin na merong mga generals na entice sa idea na maging silang leader mismo ng bansa through a military junta. Sabi ni Elma Parpala, hindi yan ipahihintulot ng Diyos. Girl, nagka-Holocaust nga, pinahintulot yun ng Diyos Nagpataya ng 6 na milyon na Hudyo, pinahintulutan yun ng Diyos So, alam mo yun, hindi ako magba-blind faith dyan. Alright, so, lalo na't may impeach si Sereno. Pag na-impeach si Sereno, uusad lang lahat. Alright? So, okay, ulitin natin yung mga assassination scenarios Yung unang scenario, papatayin siya ng LP. Alright? Wag muna natin i-elaborate yun. Tabi muna natin. Pangalawa, papatayin siya ng militar. Ngayon, sa papatayin siya ng militar, dalawa yung posibilidad. Okay?
Number one, patayin siya ng mga militar na LP loyalists. Alright? Pangalawa, papatayin siya ng mga militar na gustong maging presidente, gusto magkaroon ng military junta. Ang tanong, kung ako yung militar, bakit ako mag-military junta? Military junta, ibig sabihin po ng kamukha sa Thailand. Di ba yung kay Pranut Chanotcha? Yung PM ng military junta yon. O yung kamukha din ng, yung kamukha din ng sa Myanmar for the longest time. Di ba military junta rin yon until maupo si Daw Aung San Suu Kyi. So, kahit nga nakaupo si Daw Aung San Suu Kyi sa Cambodia ngayon, ay sa Myanmar, militar pa rin yung nagdidikta. So ang tanong, bakit may entice yung militar? Kasi they could easily kill the president, blame it on LP, and then they establish a military junta government. Tapos, they will enjoy local legitimacy. Kasi given how popular yung Duterte ngayon, Duterte government ngayon, they may be inclined to think na para sa taong bayan mas acceptable na mapamahalaan ng isang military government ang Pilipinas kaysa sa isang LP government. Gets niya? Kasi 'di ba malinaw ang sabi mismo ni Pangulong Duterte sa isa sa mga speeches niya several months ago, 'di ba nagsabi siya sa military na ano man ang mangyari sa akin, pag sakaling mawala ako agad, i-take over niya ng gobyerno, something to that effect. So ayaw niya, siya mismo nabigyan ng instruction sa militar na mag-take over. Alright? Of course, none of this may happen. Siyempre, may kasabihan tayo na pray for the best. Pero may kasabihan din tayo na prepare for the worst. Diba? In the same way na bumibili tayo ng medical insurance kahit na 20s pa lang tayo. Kasi kahit na virtually invulnerable ang mga 20-year-old sa sakit, maganda, may prepare tayo sa mga unlikely scenarios. Alright. So ngayon, tanong, wait lang ha. Ngayon, ulitin ko yung mga scenarios ha. LP will kill Duterte. Number two, LP loyalists in the military will kill Duterte. Or number 3, the military itself, na hindi LP loyalists, will kill Duterte, pin the blame on the Liberal Party, and then enjoy, leading the Philippines in a military junta. Ngayon, ito na yung mga tanong. Whichever the case, may dalawang post-assassination scenarios, post-assassination, post-takeover scenarios. First, isang military junta na mataas ang domestic legitimacy at mababa ang international legitimacy. So basically, a military junta na suportado ng taong bayan kasi ayaw nila sa LP, pero hindi suportado ng international community dahil alam nila na may succession rule. Diba? May rule of succession. Now, ano ba? Pangalawa, an LP administration, an LP-led government na mababa ang domestic legitimacy dahil nga widely hated ng taong bayan, pero mataas yung international legitimacy. Kasi nga, di ba, sa kakadram up nila ng AJK sa tulong ng fake news ni Maria Ressa, kumbinsido ang mga ibang bansa, malalo na yung West na may kapangyarihan na mag-effect ng regime change sa foreign governments. Kumbinsido sila na hindi karapat-dapat na maging gobyerno ang gobyernong Duterte. Dalawa yon. Yun yung pangalawang possibility. Ngayon, assuming number 2, gugustuhin ba ng LP na meron parang de facto massive civil, hindi, iisipin ba ng LP na magkakaroon ng massive civil unrest? Ganon. Massive civil unrest, may civil disobedience na bonggang-bongga, ganyan. Gusto ba nila na mamahala sa bansang ganon? Well, ang feeling ko, mabuti na yung kaysa wala. Mabuti na yung kaysa feeling nila pinapersecute sila.
Parang yung ginawa ni Pangulong Gloria Arroyo nung EDSA 3. Kasi alam niyo from 2001 to 2010, mababa ang trust rating ni Arroyo. Napakababa. And, paano ba to? Pero, matatandaan din nyo, nung around mid-2010s, nung mid-2000s, di ba nagkaroon ng EDSA 3? Yung madugo na EDSA 3, yung violente. Ang ginawa ni Arroyo nun, gumamit ng military force, gumamit ng force para i-quell yung de facto rebellion ng EDSA 3 or de facto revolution. At kahit madaming nasaktan na taong bayan, hindi pa rin siya nagkaroon ng threat sa kanyang life, sa kanyang administration, sa continuity ng kanyang administration, kasi mataas yung international legitimacy. Hindi ito yung tipong kamukha ni Chiang Kai-shek. Kung matatandaan niyo yung history ng China at saka Taiwan, di ba? Nung araw, medyo demokratiko yung China, led by the Kuomintang. Tapos, ang leader nila si Chiang Kai-shek. Kaya lang, di ba, nagka-communist takeover, yung ang leader si Mao Zedong. Tapos, ang ginawa nila Chiang Kai-shek, lumipat sila sa Taiwan. Doon sila nag-set up ng government in exile habang tinake over ni Mao Zedong yung China, yung mainland. Ngayon, until parang late 70s, ang nire-recognize ng United States ay gobyerno ng Taiwan bilang legitimate gobyerno ng China. Pero eventually, ang na-recognize din ay yung communist China nung naggina sila ng power. So balik tayo sa tanong, bakit enticing pa rin for LP na maging sila yung pangmahalaan kahit may massive civil unrest? Kasi mga friends, ang ini-imagine ko dyan, patahimikin na lang nila yung local, kontrolado naman nila yung traditional media. So information na nag-get out na lumalabas sa Pilipinas, generally kontrolado pa rin nila. Tapos, since si Maria Ressa ay sobrang, I would say na she was successful in convincing the international community na ang mga bloggers sa social media ay manufactured noise, ay propaganda machines, hindi na magiging kasing effective sa pag-reach out sa international community kung sakaling tayo mismo mga taong bayan yung magreklamo. So, may shield na. Kumbaga, yung influence namin ni Mocha, ni Sas, nila Mark Lopez, nila whatever, lahat ng mga Duterte vloggers, pro-Duterte or Duterte-aligned vloggers, hindi kami pakikinggan internationally. So, they can contain yung flow ng information. They can arrest, they can control it. So, in short, kahit na magpatayan dito, kahit na magkaroon man ng Mendiola Massacre Part 2, the LP government, a prospective LP government will survive. Similar sa ginawa ni Gloria ng EDSA 3. Di ba, kinwell niya yung EDSA 3 na violente, pero buhay pa rin siya. Hindi ni-recognize yung revolting faction ng international community. Alright? So, I think yun na yung sorry paikot-ikot yung paliwanag ko ha. Magulo yan, no? Pero ang bottom line, yung development sa bongbong electoral protest case may force yung hand ng LP or ng whoever has interest of taking over power from Duterte. I-embolden sila to assassinate Duterte soon. So, I'll explain it more clearly sa isang article. Ipapaka-publish ko either this morning or tomorrow evening. Alright? Tapos, para mas mapaliwanag ko sa inyo ng maigi. Kasi nga, hindi ko may paliwanag in words. Kasi di ba yung kwento, sala-salabit? Ang hirap ikwento ng linear lang na kwento. Alright? So, yun na lang po muna. Gusto ko lang po kasing i-live kasi nagsusulat ako tapos nagme-mental block kasi nga pagod na. So, ikinuwento ko sa inyo para mas madali ko ma-imagine yung mga scenarios. Okay? Pero, syempre, despite all of this, ang masasabi ko lang, sana hindi nga mangyari. Sana hindi totoo yun. Pero, again, yung kasabihan na, hope for the best, prepare for the worst.
Alright? So, hindi pa po yun yung buong kwento. Meron pang part na kasama yung PCOO at saka RevGov. May angulo pang ganun. Pero, let's see. Isama ko na lang sa mismong article. Pero kasi yun, hindi ko na diniscuss sa Facebook Live kasi na-imagine ko na kung paano ko isusulat. Alright? So, yun na lang po muna. So, may mga tanong-tanong kayo? Pero sino ang sabi ni Tony Sebastian, sino ang nauubusan ng oras? Ang LP ba o ang DDS? Ang LP nauubusan ng oras. Maraming oras ang DDS. Kaya kasi ganito, hindi ako maniniwala na imposibleng ma-assassinate si Duterte. Kasi po, ito ino-note ko na rin sa Facebook Live ko Kasi po, number one, kung matatandaan po niyo, di ba may napatay na PSG sa loob mismo ng Malacanang? Ilang 100 meters lang from the president. Tapos ang sinabi nila parang suicide. Kaya lang, syempre, yun yung official government statement. Kaya lang kasi, ang iniisip ko, pag ikaw ay member ng Presidential Security Group, meron yung requirement na psychological stability. Hindi ka po pwedeng emotionally volatile ka. Hindi po pwede yun. Kung ikaw ay magiging PSG, kailangan sound yung mind mo. So I have serious doubts kung whether nagpakamatay ba talaga yung PSG o hindi. For all we know, napatay nga siya sa loob. With that said, hindi imposible na mabaril din si Duterte kung sakali may gumusto. Okay? Ngayon, pero syempre, dahil may namatay na PSG, okay, pakishare naman dun sa mga nanonood ngayon. Pakisama naman kayo, i-share nyo yung video. Share, isang pindot lang, share now. Alright. So, with that said, hindi imposible na mapatay si Duterte by gunfire, by a sniper, ganyan. Yung regular na ways na pagpatay. However, let us assume na dahil may namatay sa loob ng PSG headquarters, ay extra vigilant ngayon ang PSG. In short, sabihin, let's assume na rock solid yung security group, yung mga bodyguards ng Duterte administration. Let's assume that. Ngayon, yung baril lang ba, sniper lang ba, kutsilyo lang ba, ang paraan para patayin si Duterte? Hindi. Pwede siyang lasunin. Ngayon, it has to be noted na according sa aking very reliable source from inside Malacanang, wala pong food taster si Pangulo. So, haluan mo lang ng konting cyanide or some tasteless poison yung kanyang kinakain, tagi na si Pangulo. Patay na. Ngayon, let's assume din, let's assume naman na may food taster si Pangulo. Alright? Kung may food taster si Pangulo, ibig sabihin, kung may lason yung pagkain, mamatay muna yung food taster. Okay? Ngayon, pwede naman gumamit ng slow-acting poison. Kasi kung binasa ko po kasi, nung panahon ng World War II, si Hitler, merong train, may para siyang Air Force One. Pero dahil hindi naman ganun kasikat pa yung air travel nun, ang kanyang Air Force One ay isang super train. Ngayon, yung super train po, sobrang higpit ng security. Mahirap talaga siyang patayin. So, ang naging plano po, tapos mayroon pang food taster si Hitler. Si Dr. Morel, yung nagbigay din sa kanya ng shabu para gumising. Alam mo yan, tandaan mo yan si Dr. Morel. Anyway, ang point po doon, yung kanyang physical security, yung kanyang security guards yung security guards ni Hitler ay sobrang reliable. So, hindi po talaga siya mababaril, mapapatay, mapapasabog, whatever. Hindi po pwede yun. So, ang naisip daw ng mga allied powers noon ay lasunin si Hitler through his water supply. Kasi yung drinking water ni Hitler ay nasa para isang tank sa ibabaw ng tren, ng isang car ng tren. Tapos, lalagyan nila ng slow-acting poison. So that, pag tinikman siya ni Morel, 4 days pa bago mamatay si Morel, 4 to 7 days. Ang tawag po doon ay parang slow-acting poison na codename I, letter I. So, pag pinakain mo pinainom mo yung tubig, halimbawa kay Morel, kay Dr. Morel, tapos sinabi ni Morel, hindi mo na ako patay, sige Hitler, inumin mo na yung tubig, pinainom kay Hitler yung tubig, dead ma. Kasi buhay pa naman si Morel, di ba? The death will happen 7 days later.
Ganon. However, ang tanong, ba't hindi in-implement ng mga allied powers? Kasi po, nung naisip nila yon na yung codename ay na Blason, nami-mismanage na ni Hitler yung Germany. Kailangan. Mini-mismanage na po ni Hitler yung German war effort. So, instead of, kasi di ba, don't interrupt your enemy when he's making mistakes. Yun yung isa pa basic tenet sa art of war. So, ang naisip na ng mga allied powers ay, sige, wag na natin is-assassinate si Hitler. Hayaan na lang natin magkamali siya na magkamali hanggang bumagsak yung Germany. Parang ganan. Kaya lang, ang problema, itong si Duterte, minus his crappy communications team. Alam mo naman, alam natin yan. Mahina ang PCOO at siyang Office of the Presidential Spokesperson natin, napakahina nila na hindi ma-counter yung propaganda. Maliban sa communications team, yung ibang mga department ni Presidente, malalakas ang performance. Kahit yung DOTR, alam ko nasabog yung MRT3, pero hindi naman yung end-all and be-all ng transportation sa Pilipinas. In short, Duterte is doing well. If Duterte is just fucking up left and right, that would have been fine. Papasok tayo sa Hitler scenario na halimbawa, kung kayo gusto pumatay kay Duterte, sabihin ko, nagkakamali naman si Duterte left and right, huwag natin patayin, baka magaling pa yung pumalit, or ano mo yun. So, huwag na natin patayin, di ba? Ang problema, kabalik ka rin yung scenario. Duterte is actually doing well. So, assassination is still good. You know, not good. I mean, assassination is bad. Pero, for the political opposition, assassination is viable. Alright? So, ayun, medyo sabog-sabog yung medyo paikot-ikot yung kwento, no? Pero hindi ba interesting yung scenario? Ako po, ayoko mamatay si Duterte. Siyempre, sinuportahan ko yan ng magdadalawang taon na. Actually, mahigit 2 taon na. Pero, putang ina, huwag kayong mag-comment doon sa pag-iyosi ko, walang basagan ng trip. Pagod na ako, ha? Pero, ang maganda po kasi, aware tayo dyan. Kasi po, I remember a very highly, well-placed official telling me that they are using the Marcos Rulebook on Duterte. They're using the Marcos Rulebook. Diba? Sabi ni Jet Li Maala, what if ikaw ang gawing spokesperson? Hindi po ako qualified maging spokesperson, promise. Kahit paano pong pagtumbling-tumbling ninyo, hindi po ako qualified. Sabi ni LM, what can the people do to prevent that? Hindi ko po alam ang pwedeng gawin ng taong bayan, pero at least the first step towards solving a problem is properly identifying it. So hopefully, ito po next article ko will sufficiently identify or describe the problem so that the people in power can do something about it. Ganun lang naman. Sabi ni Daniel Fernandez, TP, parang binigyan mo ng idea ang kalaban ni Tatay Digong. Hindi naman sila tanga, mga friends. Alam nila yan. Alam nila na aware sila dyan. Hindi ko sinasabi gusto nilang gawin, pero aware sila dyan. Aware sila sa mga possibilities na yan. Sabi ni Sheik Kunanan, why not support RevGov? May dahilan din po ako dyan kung ba't hindi ko pa po sinusuportahan ang revolution, ang calls for the establishment of a revolutionary government. At kasama po yun doon sa magiging article ko. Bro, give me something that's even remotely probable. Ewan ko lang kung feeling ninyo, improbable na ma-assassinate si Duterte, let's just put it this way. If I'm gonna put myself in LP's shoes and given all I know right now, I will want to kill Duterte. Yun talaga yun. Next, thank you TP sa concern kay Duterte. Yan din ang hinala ko assassinate talaga siya. Yeah, hindi imposible assassination mga friends. For all we know, may assassination attempts na hindi binalita. Kaya lang, syempre, di ba, given his massive popularity, assassination attempts can cause public unrest na baka mamaya malagay sa alanganin yung mga hini-hate ng publiko, i.e. traditional media, LP politicians, baka mag-public backlash kanila. So kung ako si Duterte at na-assassination attempt ako, tatahimik lang ako, hindi ko i-announce. Kasi ayokong mag-retaliate yung taong bayan sa oposisyon. Kasi mas malaking problema yon PR-wise. Gets nyo? They won't kill PRRD kasi sila niya papalit dahil lalo silang walang mapapala
sa next presidential election. That's also possible. Kaya lang, what if hindi naman si Lenny ang papalit? Kasi ang sinasabi ninyo, ayaw nilang kapalit si Lenny. Ang tanong, si Lenny ba yung papalit? Yes, sa succession rule, sa rule of succession, si Lenny yung papalit. Pero ang tanong, susundin ba yung rule of succession? There are so many ways to skirt around that. With varying difficulties and with different risks. Pero that's another story. Sabi ni Giovanni Martinez, TP, it's a chaotic scenario if Duterte is assassinated. I also agree with that. Kaya lang, if I'm gonna put myself in LP's shoes, I'd rather be a king of a burning Philippines than a beggar, than a pauper among the living. Gets nyo? Kasi wala akong kapangyarihan. This is better than nothing. Mas gusto ko pa maging presidente ng Philippines na magulo, kung ako yung nasa oposisyon ha, mas gugustuhin ko maging presidente ng Pilipinas na magulo kesa sa wala akong kahit anong kapangyarihan. Especially nga na ang opposition ngayon ay feeling na sobrang persecuted. Diba? God will protect the president in the name of Jesus. God bless the Girl! Ayoko ng puro Diyos. Masyadong masyadong fatalistic yan, girl. Ayoko niyan. Sige, magdasal kayo ako magdadasal. Pero girl, kahit paano dasal mo, hindi mo kaya, hindi mahirap i-Wonder Woman yung mga bala. Mahirap i-Wonder Woman yung poison. Kasi kahit si Superman, na halos kasing laki na ng Diyos, nadadali pa ng kryptonite. Alright, last 2 questions po bago ko magpahinga. Kasi antok na po talaga ako. Kahit sino papalit, they won't dare. Dahil nga, 4 years na lang, madadali sila ni BBM. That's incorrect. Kasi po, pag, halimbawa, na-assassinate si Duterte sa January, mali, na-assassinate siya anytime from January to April, ang mag-a-appoint po ng Supreme Court, remember ha, ang mag-a-appoint ng Supreme Court ay yung magiging bagong presidente. Si Lenny halimbawa, or somebody from LP, for example, ganyan. And they will appoint justices na syempre ay sympathetic sa kanilang cause. In the same way na sympathetic si Sereno at saka si Justice Leonen sa LP ngayon. Eh ngayon, sino ba magde-decide sa electoral protest ni Bongbong? Supreme Court. Sino magiging appointee ng Supreme Court? Di ba remember, sinabi ko sa inyo, by end of 2019, 10 ang appointees. So far, may 4 na appointees na. Mas matagal pa yung susunod. Mga ilang buwan pa. So if they assassinate him within the next 2 months or 3 months, yung 6 na left to appoint, ay left to be appointed, ay ma-appoint ng LP. So magkakaroon sila ng majority, basically magiging, pag napatay agad si Duterte, magiging LP appointed yung majority ng Supreme Court. So matatalo si Bongbong. Diba? Last 2 questions, totoo na to. Parang nagdasal ka pa, kaya kinasuhan ka kasi fake news ka, tarantado. Hay nako, si Ali Guartel, good luck na lang sa'yo. Kasi alam mo, 4-5 oras akong ginisa doon sa Senado noon. Napatunayan ba nila may fake news? Wala. Ewan ko ha. Yung 5 pinakamatatalino ninyo, hindi naman ako napatunayan may fake news. Ikaw pa kaya. Good luck na lang sa'yo. Sabi ni Maurice Martinez, what if we go to civil war if that happens? That's also possible na magkaroon ng civil war. However, I am not certain kung magkakaroon ng civil war sa Luzon. Malamang magkaroon ng civil war sa Mindanao or they would declare secession. But, that's Mindanao. Again, if they declare na they're in an independent country, at least, OLP, presidente pa ng Luzon at Visayas, presidente pa rin sila. Diba? Last question. Civil war, malabo. Saan kayo kukuha ng baril? Saan kayo kukuha ng supplies? Wala naman tayong homegrown industry. Kung magkaroon ng civil war, kailangan natin ng international support. Sino magpopondo? Sino magbibigay ng war materials? Ang hina-hina ng manufacturing natin. Tapos, putya, ROTC nga lang, ang tamad-tamad yung pumasok. Gusto nyo CWTS na lang. Tapos gusto nyo pa gera. Girl, labo ng civil war. Alright, last question. Civil war sa Luzon at Visayas. Yung sa Mindanao, ibang usapan yun.
Sabi ni Cheryl Osares, kapag may session, lilipat ka ba sa Davao? Hindi. Kung magkakaroon po ng session, a few days before, lilipad na po ako sa ibang bansa at magpo-political asylum. Kasi nga po, isa sa mga pinakamalaking dahilan din kung bakit ako nag-decide na maghanap buhay sa Karambola, sa Tiro Radio Show. Kasi nga po, di ba hindi ako tumatanggap ng pera sa gobyerno for the past 2 years. Tapos, di ba mga donate lang na pucho-pucho. Tapos, personal savings lang ginagastos ko din. Paubos na ang pera ko. Kailangan ko po mag-ipon. Kung sakali po na manalo na naman ang dilaw sa 2022, maasahan po namin ni Mocha at ni Sas na kami yung isa sa mga uunahin na ipakulong. So, pag halimbawa, kasagsagan ng campaign season at makikita namin na mananalo yung Dilaw or Dilaw Align, lilipad na ako para mag-political asylum somewhere. Alright? Yun na muna. Isusulat ko na lang po muna yung article. Most probably po, bukas na lang ng hapon ko siya mapapublish, ha? Kasi po pagod na talaga ako, kailangan ko matulog kasi may karambola po ng alas 8 ng umaga. Share ko po sa Facebook page ko yung live feed nun, ha? TV, paano yan? Dinimanda ka ni Trillanes, iniisa-isa kayong mga vlogger ni Duterte. Anyone can file a case. The question is whether they're gonna win it. Girl, wala pa nga ni probable cause. Hindi pa na-determine ng prosecutor. For all we know, baka i-dispatch na ng prosecutor yung kaso. Nang wala man lang arraignment, nang walang warrant of arrest, nang walang pag-submit sa regional trial court. Kasi nga, bobo yung Trillanes niya kung ano lang sinasampa. Alright, so again, yun na lang po muna. Again, ako po si TP, ang DH ng mga DH, na future unicorn, na may pakpak ng rainbow, na umuutot ng may pakpak ng basta gano'n.